hukom sa mga tagagawas. Ang Diyos ay maghukom kanila. Kapag di paangay niyong hukman ng inyong ikaugalingong mga sakop, sumala sa lingon sa kasulatan, papahawaan sa inyong pundok ang tao na dautan. So muna, aging tubag mo Pablo sa iyong unang sulatan, nag-uul siya pag-ayaw na hasol, naghilak din siya sa iyong sulat. Isang tuot ang iyong isulat na sakto, kamaturan, at panlimpati siya o kaluoy, kasubo. Kaya nakikita niya nagsubo, nag-uul po na niya mga kaisunan, nahinaikan niya ang sulat ng uul niya nahinaikan. Pero sa binoon, kamubuton sa Diyos na mga kato, ang puno, mga kato ang sulat na iyang ipadala. Muna ang iyang tumag sa ikaduhang Korinto, verse 1 pa yun sa 11. Takas ko rin magsuot, pero ato lang yung pangdama. Pusa, nakahukom ako, madili na lang mga hatan ninyo pag-usap, karon dili ito mo kahatagal ka buol. Ito natagal ko kang kabuol, kung siya naman niya, maglipay ka na ako, hilig ka kang rosa. Pusa, gisulata ko ka mong ingon niya itong sulata. Aron inikaan na ko diha, dili ako kahatagal ka buol, ni atong amay utang, ulipay ka na ako. Ay nasiguro ko, kung malipay ako, malipay sa kamo. Kamo, sa verse 4, nag-uol ako pag-ayaw, nahasol, naghilak ako sa pagsulat ko kanino. Ni atong sulata, aron dili aron paghatag kaniyong kabuol kung dili aron pagpaila kaninyo hindi mahal ko kamo pag-ayo. So muna ang pagmahal, dili lang kay mga pino na tayo ang mga sulpi, kalmado kay mga pulong, kung dili ang pagmahal na sa pagpakita at tuno sa pagpadlo, paggahi sa imong pino aron magkamata ang nagbuhat sa mga salawayan. So ipakita ang pagmahal. Kaya lang ganiya, natakbang nagdisiplina, ipakita ba niya pinalanggang pinasagdan o pinalanggang diatiman. Sa inyo ito ba, pinalanggang diatiman din siya, meron sa umamot, dili siya ng pagpawa, nagpo sa kalautan. Sa first part, kung nadoon naman sa lumay, nakapasubo, ibuhat niya pinadili ka na kung dili. Kung sumayan kayo, kanyang tanan, ang magdili na lang po, magdagat po, sunti. Ikaw na ang silot na ipahangtang kanya sa kalaghanan kanya. Musa, masaluan na ninyo siya, basiga. At pili siya mag-uul pag-ayo, gusto niya mawanan sa iyang pagtuon. Tungod nini, hangyo, kung ka mo nga, ipayan ninyo kaniya, nagimahal ngayon ninyo siya. Kaya gisulatan mo ka mo nga, kung sulata, aron pagsuta. Kung nagtumad pa ka mo, sa kanang itudlong mo kanino. Sa verse 10, ang ipasaylo ninyo, ipasaylo ko sa kung ako mo pasaylo ko kung galing at na may angay na kong pasaylo kana akong buhaton tungod ka ninyo diya sa tumbangan ni Kristo. Sa inyo nini, hilig kita mabusto ni Satanas kaya nasayad ng kita sa iyang mga laraw. Laraw niya ni Satanas, pilit ang tubo sa pagtuo, pilit sa cross diya sa Diyos kung sa atong mga kaigsuonan. So muna mga son, ang sa unang panahon di paagi magsulat karon pwede na mo ang tawag sa cellphone, pwede po video call, pwede sa text chat or actual ay manuan mo ang tao galing sa unang panahon kay Lagyo sa iyong lugar dayon kayo. So nasubok kita ato diha nga nasubok ang gisulatan ang nagsulat po nagsubok pero ang pinaka-author sa sulat ang Diyos na may gumawa sa sigurado na nagsubo usap siya. Pero kay kailangan man kinahanglan niya daw. Sama sa lituwag sa Diyos ngayon ipadala ng buktong anak, di ba? Nasubok po siya. Bisan sa Ginoong Hesus, nasubok po siya. Pero kailangan man mauputihapon sa pagdisiplina ng mga anak. Masubok po taon na natin bunal. Labi na natin bunal, pinumbaha na lubi. Sa gusto ita. Ayaw lang natin. Kaya dito mo na bunal sa gasa, sa nawang sa tuwan, hindi lang sa paan ko para sa so, masin mahimo na ng dakong kayong kabala sulana. So, kung maulo, mahimo rin sa delikado. So, kung nasubo sila, dili po na ngayon na maglipay ta. Kung dili po kayo insultuhon pa, kung dili duyugan sila sa ilang isang panan sama sa debate ni Pablo. So muna yung kliyente, muna yung tinuod na mahal na igsuon. Kumanin mo
masulti sa kamatuoran, pinagahi ang pagkasulti para makamata sa kamatuoran. Nagsubo siya, magsumubog ka, o ang imong buhaton ay maya, padayon ni masablon sa kamatuoran. So, muna ang yun, sama sa time with Jesus. Kaya ang kasumpanan, nahimo ka na kalipay o kaulahanan sa umabot. Kaya na, dili matugnan. Kaya ka na kalipay o kaulahanan, wala may katapusan.